Magandang buhay sa inyo lahat! Andito po ako ngayon sa Casa Corazon Resort, Museum and Restaurant. Dito po natin makikita yung mga yung motorcycle museum. Ngayon po, mga kapadyak at mga kamotor, dito natin makikita yung mga iba't ibang klaseng BMW na motor. Tara, pasukin na natin to. Bubungad po sa inyo pagpasok nyo po yung resort muna, swimming pool. Ayan, tama-tama, marami tayong mga kamotor na bisita. Kasama pala na na bumisita sa atin. Ayan, ito po yung resort nila. Tapos may canteen din po sila. Pag nagugutom po kayo, meron din po kainan dyan. Ayan, may mga din po yan, may mga collection din po yan. Tara, park muna po tayo. Ito naman yung area ng parking nila. Maluwag. Kasya siguro dito mga 50. Yan. Tapos dito naman yung lugar na kung saan nakatago yung mga motor at bisikleta at sasakyan. Kaya pag ginagawa natin, tara na. Pagpasok na pa lang, bubungad na sa inyo yung mga ganitong klaseng ibon. Tingnan nyo, lalaki pero sila dito, nabibreed na nila yan. O tara, doon naman tayo sa iba. Ganito kainit yung pagtanggap sa atin dito sa Casa Corazon. Ngayon, una natin papasokin yung mga 49cc. Tara, mga 2-stroke. Mga 2-stroke dyan, mag-ingay! Ito hindi mo PW, Honda Cab, lahat ng class ng Honda Cab. Ayun QR, Monkey RT. Diba? Lahat ng klase ng Little Cab, Honda Cab, andito. Squash, DIB. Siyempre, hindi mawawala ang Choi Nori. Itong Choi Nori nga pala ngayon, 4-stroke siya, pero 49cc pa rin. Uso ngayon yan sa Japan. Ito diba? May mga modelo na rin dito, katulad ng mga XRM, meron na rin. Yamaha Gear. Ngayon, dito natin makikita yung Gorilla na chrome. Nakita mo naman, boss, Very hard to find na to. Yung Gorilla na chrome. Ito yung mga Joker. Honda Joker. Ayan Mint, Select, Smile, Dorno. Diba? Mga ka-2-stroke, mga kausok. Dito lang po kayo makakita sa Casa Corazon, Lemery, Batangas. Sulit po ang biyahe nyo po dito. Meron po silang villa, meron din po silang resort. Tara po, ikot po tayo. Ayan Raja. Medyo hard to find rin. Dio, syempre, hindi mo mawala mga Dio natin. Dio Fanatics. Ito po. Yan, di ba? Ito, Cesta, FI na to. Dio, na to Dio 5 na rin yan 4-stroke na rin yan, FI. Dino. Siyempre, hindi mo wala ang Italian made Vespa. Diba? Small body. Ayan Yan yung mga electric bike. Yung mga electric bike, pedal assist yan. Yan nagsimula yung electric bike, e-bike sa Japan. Yan. Ito naman yung electric scooter.
Mga electric scooter. Yan. Galing Japan yan. Nakita niya naman, oh, kasama yung kanilang helmet. Mga kapadyak, hindi rin mawawala yung ating Japanese bike. Ito yung folding bike. Ito yung tinatawag na BD1, Birdie. Tapos, ito naman yung Dahon Classic 3. Ayan. Yan yung mga folding bike. Ang minibelo natin, ito, Bianchi Lepre. Meron din tayo minibelo. Boss, Francis Lipana. Dito, marami din tayo mga pedal car. Ito. Medyo familiar ba kayo din sa bike na ginamit ni Jackie Chan? Ito yun, oh. Recumbent bike. Sila po yun. Ito naman yung kapag yung mag-asawa kayo, gusto yung magsabay, tandem bike. Ano? Pero mother and child, siyempre, ang pang maangas. Meron din tayong Stingray chopper bike. Ito naman yung Miata Click. Kaya mga Miata Clickster. Ito, meron din tayong representative dito. Siyempre, hindi mawawala ang one touch. Bridgestone one touch Picnica. Diba? Siyempre, meron din tayong road bike dito. At hindi mawawala ang isa sa koleksyon, ang Alex Moulton. Retractable bike, APB. Moulton APB. Ito binabayaran dito. Si Alex Moulton. In England. Siyempre, pag nawalan ka ng gas, wow! Mobile gas. Hindi mawala ang ating Brompton. May edition niya. At ngayon, papasok naman tayo sa mga gorilla at saka sa monkey. Tara! Nakita niyo pa naman, oh. Hindi ka pa pumapasok, lumalaki na yung mata mo. Diba? Merong chrome plated, merong gold plated. Limited edition. Wow, tara, pasukin na natin. Wow, pagpasok mo pa lang, mararamdaman mo na yung presensya ng two-stroke. Tara! Nakita nyo, lahat ng klase ng gorilla, monkey. Wow, swabe. Tri-bike ng Honda. Diba? Saan ka pa? Para ka lang sa alapaap. Motocompo, hindi mo mawala ang folding scooter. Diba? Yung dala kong Yamaha Champ, sana dito mapunta nang makasama naman ng mga matitikas. Woo!
motor ng BMW na dito mo lang makikita. Parang sa tingin ko, sa buong Asia, siya lang ang merong koleksyon ng ganito karami ng BMW na motor. Tara, simulan na natin. Ito yung 1941 BMW R75. Totoo to, yung machine gun na to, yung light ammo andoon. At syempre, may authorization ng PNP yan. Ayan o. Diba? Ayan o. Ito yung mga nilabas ng BMW 1000cc. Dito yung nag-edition yung mga nilabas ng sports bike. Diba? BMW R90S. Yan naman yung BMW 1965 R50. Diba? Mga kamotor, parang kang nasa alpaca. 1961 BMW R695. 1969 BMW R69S. Wow, di ba? Ang pogi mo na, pag ganyan pa yung mga motor mo, mas lalo ang pogi. 1958 BMW R50. Diba? Mga motor, kahit mga ganyan po yan, lahat po yan, running condition. 1964 BMW R50. Wow, di ba? Ang pogi. Pag ganyan ang gamit mo, tapos nakasabay pa ng leather jacket. Ano pa? 1957 BMW R69. Diba? 1964 BMW R27. Sa buong Pilipinas, dito nyo lang ba makikita lahat ng klase ng BMW na motor. 1968 BMW R69S. Ayan o, nakita nyo o. 1955 BMW R25-3. Oh. Tapos yung mga go-kart. Alam nyo ba yung mga go-kart na yan, nanggaling pa yun sa mga champion. Talagang nakuha yan sa mga international rider. BMW 1957 R96. Ayan o. Siyempre, mga kapadyak, hindi magpapawala ang ating BMW bike. Ito po, Pulsus BMW mountain bike Pulsus. Siyempre, meron din tayong pagsasakyan. BMW C3. Wow, pag andito kayo, parang alpakan dating. Yan ang mga go-kart oh. Galing pa sa mga champion niya ng mga rider. 1936 BMW R2. Super rare. Running condition yan. Ngayon, ang BMW 1926 R42. Diba? Parier tayo ng parier. Ito yung mga engine nila. Grabe, no? Saan pa kayo makakita nito? Dito lang sa Casa Corazon Resort, Lemery, Batangas. 1939 BMW R12. Woo! 1940 R35. Wow! Ito nga pala yung mga gamit ng mga Nazi Germany. Na syempre, pag meron silang kasamahan na namatay, yan. Okay, mga goods nila. Yan. Ito yung pinaka-rescue nila. 1966
BMW R15. Wow. Rig yan, all rig. Yan, ang mga sakay ng mga, ano nila, mga general nila. Mga bossing nila. Gumagamit ng mga police. 1954, BMW R67. Lahat po yan for limited edition. And in good condition. Wow. BMW 1960 R60. Paano naman pogi ka pa, tapos naka-leather jacket, tapos ganyan pa yung motor mo? Ano na? Diba? BMW i69S. BMW R50S. Wow. Ganda, diba? 1954 BMW R25. Siyempre, 1950 BMW R50 Blue Moon. Ito, BMW 300 Beta. Yan o, diba? Sarap sumakay dito. Cool! Ito nga pala yung pinaka-latest ng BMW R90 1200. Tingnan nyo, oh. Halatang hindi pa nagagamit. Nung kinuha sa kasa yan, niligay na sa sakyan, tapos diniliver na dito. Hindi na igulong sa kalsada. Siyempre, dito sa Casa Corazon, kasama natin ng bike mechanic, motor mechanic, si Jonas Santiago. Taga Nabotas to, atin to. Papasok naman tayo sa mga antique cars. Antique and sports cars. Siyempre, unahin natin sa mga trophy. Si boss nga pala, si Boss Boy, sumasali din dati sa mga motor show, car show. Pero nung lately na, nung nalaman ng mga kalaban na siya na yung sasali, yung iba, minsan, hindi na nagpapakita. Tara. Kaya ginawa niya, nagtayo naman siya ng sarili niyang museum. Ito nga pala yung 1972 GT Opel. Yung hardtop niya, meron pang spare. All ori. Ito nga pala yung Mercedes-Benz top down. SMT-SL. Pero sa top, meron yung hardtop. All ori. And running condition. Ito nga pala yung Chevrolet Corvette 1960 Best of Show, Trans Show.
Siyempre, hindi mo mawala si Mr. Bean, Austin Mini Cooper, the British Open Classic with Ureg sunroof. Siyempre, hindi mo mawala ang muscle car. Ford Mustang 289. Ito mo sa akin, mata. Ilan ito sa ginamit ni Vin Diesel, ni Dom. Ito, para birthday ko. Medyo napapagod na ako. Pero mamaya naman, doon naman tayo sa mga ibon. Siyempre, hindi naman mawawala. Para sa mga bata, meron din tayo mga ibon. Indian ringneck. Ito naman yung dalawang klaseng peacock. Albino. Albino, tsaka emerald. Dalawang itlog. Kaya lang, hindi pa siya, hindi pa siya, taglutol siya ngayon. Kaya hindi maganda yung kanyang feather. Native kasi. Ito naman yung mga Santonure. Breeder. Breeder na nila ng Santonure. Ito naman yung crown pigeon. Ito yung pinakamalaking kalapate. Paring Ambo! Ito halagaan mo, pinakamalaking kalapate. Ibon, may sa ibon yan. Jack Ambrosio! Ito yun, pinakamalaking kalapate, pare. Ito naman yung Macau Kata Blue. Tsaka blue and gold. Blue and gold. Tinatry i-pair para maging dilaw. Ayun o. Akala nyo mga estatwa lang siya, totoo po yan. Di ba? Ito yung isang lahi ng na Catalina. Ito yung Macau din yan, Catalina. Ayan o. Nakita nyo naman sa kulay. Kumbaga, Rainbow. ano na yan, tatlong sali na ano yan. Nakakailang breed na sa kanya. Bali yun pala, nakakatatlong breed na pala yan. Tatlong lahi na. Tatlong lahi na yung kanyang pinanggalingan. Ito yung red wing. Ano yung parrot? Oh, lahi rin ng parrot yan. Ito naman yung red wing. Nagsasalita Lahi rin yan. ng parrot. Kumain ka na! Pogi! Pogi! Kaya lang, wild na sila, hindi na sila. Ayaw magsalita eh. Ayaw kong tawagin Pogi. Breeder. Ayan, diba? Ito, season na ano kasi, ng ringneck, kaya lagi sila nasa ano. Parrot din. Yun nandun, yung lahi Ah. nandun. Oh. Ito, ringneck din to. Lahi din ng parrot. Papo, hindi na ito. Siyempre, hindi mawala ang peking duck. Siyempre, pag may okasyon, katay. Macau din, Catalina. Ito yung... Di ba? Kaya pati mga bata, mag-enjoy po dito. Kung kayo tinatamad na, maglakad-lakad kayo dito. Ilang hectares ba to? 52. 52. Ayan o. Kung naiinip po yung mga bata at gustong maglalakad,
Ikutin nyo lang po yung Casa Corazon at 52 hectares lang po sila. Ito, verde. Ito? Ito, green wing. Na crossbreed na rin to eh. Yan. Ito, crossbreed to. Bupon ang tawag dyan. Bupon. Catalina, Scarlet, tapos Bupon. Tatlong ano na siya. Hindi ko na masabi. Basta, Macau sila. Di ba? Ang dami na nilang pinagbreedan. Ito, blue and gold. Ordinary. Blue and gold. Ito pala yung pinaka-ordinary lang. Blue and gold. Ordinary pa yung sa tingin na yan ha. Pero nakita niyo naman sa itsura. Talagang pangyayamanin. Yan, blue and gold pa rin. Ayan, ito, blue and gold pa rin sila. Ito, Catalina, tsaka blue and gold. Ito pala yung sa lahat ng Macau, ito yung pinaka-mahal. Rare. Hyacinth. Rare na siya. Alam niyo kung bakit? Siya yung pinakamalaki. Tapos, yung Isang kulay daang niya. itlog, bira siyang lumabas. At sa loob ng 100 itlog, minsan isang beses lang ang lalabas o minsan wala pa. Kaya talagang rare ta. Rare na rare. Ayun o. Gigo? Gigo? Ayan si Gigo. Gigo. Gigo, Bisaya ka man doon. Gigo? Gigo. Si Gigo. Ito nga po pala yung Philippine Hornbill. Ang kinakain niyan, mansanas, itlog ng pugo. At take note kapag nagtatai mga ibon dito, Yakult lang ang pinapainom. Ito, Luzon. Hindi na taga Luzon. Luzon Hornbill. Ito naman yung Luzon Hornbill. Wow Yun yung Philippine Hornbill. Ito naman yung Luzon Hornbill. Ano yung difference nila? Ito kasi parang ano siya eh, parang woodpecker, sumisibak siya ng, para makakuha siya ng mga uod. Sinisibak niya yung puno. Ayun yung sinusukan niya. Ito naman yung Thailand Hornbill. Tingnan niyo yung ilong niya, no? Grabe. Ito, local na to. Sa Davao, marami na niya. Ito yung sa Davao, marami ng ganyang klaseng hornbill. Ito nga pala yung mga Philippine Kalaw. Ngayon, si DNNR, binigay niya ng authorization si Casa Corazon para i-breed ito. Ngayon, kapag na-i-breed nito, tapos pwede na silang pakawalan sa mga Wild. gubatan, sa wild. Ngayon, sinasurrender na nila uli kay DNNR, tapos si DNNR, sila na po magpapakawala sa wild. Kaya pasalamat po tayo kay Casa Corazon. Sila po yung nag-breed sa ng nature. Philippine Hakaw. Ito na yung mga champ. Diba? Sabi ko sa inyo, para sa espesyal na lugar, espesyal na pagbibigyan para sa espesyal na tao. Dito, sa Casa Corazon, Lemery, Batangas. Sa mga gusto ng mga wedding occasion, dibu, meron din silang mga pinapaupahan dito na bila. At syempre, hindi mawawala yung kanilang bridal card, Chrysler. Andito na sa Casa Corazon lahat ng kailangan nyo. Ito nga pala yung pavilion nila ng Casa Corazon. Ngayon, air condition na rin. Kayang i-account mo din, hanggang 200 ka tao. Tara, pasok tayo. Ayun o. Diba? Pwede tayo mag-ballroom dito. Air condition din. Kaya sa mga ikakasal, sa anumang occasion, pwede to. Wow! Sa mga gusto naman mag-overnight dito sa Casa Corazon, meron din naman sila mga bila. Para sa mga chikiting naman natin, syempre, hindi mawawala ang mga swimming pool. Tara!
para din sa mga adult naman, syempre, meron tayong pang adult size. Full size na swimming pool. Mas maganda dito kung mag team building kasi maraming bila tsaka marami ding mapupuntahan. Kompleto dito guys. Diba? Tatlong klase yung bila nila dito. Kasama nga pala natin ulit si Operating Manager Jonas Santiago. Siyempre, tatanungin din natin kung paano naman yung ano yung mga binabayaran dito. Okay. Sa room muna tayo. Single deluxe 4,000. 4 person ang pinaka-capacity and then libre ang swimming. Yung activity naman dito sa atin, yung museum, mag-additional lang kayo ng 250 para makapasok kayo sa museum natin tsaka sa aviary. Tapos, kung 6 or 7 kayong person, i-additional yung kasama nyo na 3 or 2 tao, 250 per head. Tapos sa single deluxe B, 3,000 naman. Ganun pa rin ang settings. 3 to 4 person. And then after nun, additional pa rin kayo. Tapos meron tayong VIP 7,750. Sa 7,750 na yun, 10 person ang kasamang tao doon sa room. And then pag may kasama kayong lalagpas kayo sa 10 person, mag-additional kayo. Ganun pa rin settings parang sa single deluxe. And then sa museum, ganun pa rin additional 250 para makapasok kayo sa museum. Ayun, di ba? Kaya, pero doon sa amount na yon, lahat naman magagamit nyo yung mga amenities. Pero syempre, dito nyo lang makikita sa Casa Corazon yung motorcycle na collection. Ayun, yung aviary. Aviary, lahat ng rare na Macau andito. Casa Corazon, maraming salamat dito sa Souvenir. souvenir nyo na t-shirt.